Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Ngayon, ang pagpapanganak kay Hesukristo ay ganito. Nang maidulog na si Maria na kanyang ina at si Jose, bago pa sila magsama, siya ay nagtagpuang nagdadalang tao lalang ng Espiritu Santo. Si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y matuwid at ayaw siyang siraan ng puri sa madla, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Samantalang pinag-iisip niya ito, nagpakita sa kanya isa anghel ng Panginoon sa panaginip at nagwika, Jose, anak ni David, huwag kang mangambang tanggapin si Maria na iyong asawa, sapagkat ang ipinaglilihi niya ay lalang ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at tatawagin siyang Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ang lahat ng ito ay nangyari upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Ang birhen ay manganganak ng isang lalaki na tatawaging Emmanuel, nang ibig sabihin ay suma sa atin ang Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.